Honda motorcycle. Ngayon pong month of October, bibigyan ko kayo ng pinaka-updated na presyo ng mga model po na naka-display dito. Lahat na po ng model niyan. At of course, yung ating mga bagong nilabas po or in-update ng Honda. Especially, meron tayong bagong scooter, Honda Beat. Yung pong ating premium, mas maganda yung kanyang front design at mas astig. Of course, meron din tayong 50th anniversary edition na bagong dating din. Yan po yung mga special color or decals para dito sa ating Honda Beat. Yan po yung itsura ng ating 50th anniversary. Again mga idols, kung gusto nyo malaman lahat ng presyo nito, tara, samahan ninyo ako at isa-isay natin yan. Hello mga idols, welcome sa ating channel. Ito po, nandito tayo sa Honda Guangzhou, Calasiao. Napakadami nilang mga units dito, kompleto. Yung ating mga paboritong scooter, ganitong ating ADB 160, yung bagong Click, at yung ating bagong Honda Beat, meron na sila dito mga idol. At kung gusto nyo bumili, siyempre gusto mo nang malaman yung kanilang presyo, yung kanilang cash, down payment, at yung kanilang monthly. Kaya mga idol, samahan ninyo ako, tignan natin lahat yan. At yung mga color na available dito po sa kanilang Honda store. Unahin na natin mga idols itong ating pinakasikat na scooter. Ang trending hanggang ngayon, ang ADB 160 mga idol. Meron tayong tatlong kulay nito, red, white, at black. So mga idols natin, available itong mga units na to dito po sa kanilang store. At ang kanyang SRP ngayon pong October, 166,900 pesos. And para naman sa ating installment, pwede rin kayo mag-apply dito. Down payment, 36,800 pesos. 3 years naman natin. Range lang po ito, 7,200. Again, yung mga presyo po natin, pwede po magbago yan anytime mga idol. Depende po sa market. At siyempre, kung saan po kayong kasa pupunta, hindi po pare-pareho ang presyohan nila dito. Kaya mga idols, kung mag-a-apply po kayo, check nyo po muna sa mga kasa o store yung kanilang mga installment quotation. Hindi po pare-pareho yan. Ito lamang po ay magiging sukatan natin para po sa pagpunta natin sa mga Honda store. At itong ating ADB 160, isa sa pinaka-trending nga po at sikat. Hanggang ngayon, ang dami po nag-PPM sa atin. Saan po makakabili ng cash payment ito or installment, or saan po merong available na unit. Again mga idols, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boyet Salabaria, para sa mas maraming detalye. And next model natin, ito nga pong ating pinakabagong PCX 160. Sa mga idols natin, ang kanyang SRP po ngayon ay 151,900. Of course, pag bumili tayo ng cash, may additional pa ng LTO yan, 2,000, 153,900. Para naman sa ating installment, ang ating down payment, 19,800. And para sa 3 years payment or 36 months, 6,000 plus. Mga idols, itong ating ABS version, meron na tayong bagong color nito. Red color nga po at saka matte black. Again, meron pa rin tayong white color niyan. Makikita nyo po yung difference nila, yung kanyang logo. Iba na rin pong style. And para sa ating engine type, ang ating subok na 160cc displacement at meron tayong 4 valves at naka-liquid cooling na rin. Of course, meron tayong dual shock sa likuran, meron tayong disc brake sa harapan at disc brake sa likod with single channel ABS. At siyempre, meron tayong Honda Selectable Torque Control para sa ating traction control. So, napaka-solid ng features ng ating ABS version na to. Next model naman natin, ang PCX 160 CBS version. Again, ang ating bagong SRP, 131,900. Pag bibili tayo ng cash, may additional tayong 2K. Total cash payment natin, 133,900 pesos. And mga others, meron tayong bagong kulay dito. Meron tayong color black, glossy black po yan, at white color para sa ating CBS version. Napakatipid po nito sa gasolina. Meron tayong fuel consumption na 45.1 km per liter. Again, lahat po ng features ay meron to kapareho po ng ating PCX ABS version. Wala lang po itong equip na ABS at traction control. Pero dito po meron tayong combi braking system para sa ating stopping power. Yan po mga idols ang ating bagong updated na model sa PCX 160. Actually, color lang po yung binago nila dito. At syempre kung gusto nyo ng black color, meron tayo ngayon para sa ating CBS version. At yan po ay glossy color para sa ating CBS. Next model naman natin, ito namang ating Click 160. So meron tayong 3 colors version ito, black, red, at white version. Lahat po yan ay matte color. Siyempre pa, inaabangan din natin ang kanilang update para dito sa ating Click 160. And para sa presyo natin ngayong month of October, ang kanyang SRP, 122,900 pesos. Ang kanya namang additional LTO, 2,000, total cash, 124,900. At para naman sa installment, down payment, 11,800, at 3 years natin, 5,000 plus. Sa mga idols natin, itong ating Click 160, matipid din sa gas consumption to. 46.7 km per liter yung kanyang consumption.
Again, marami rin tong features na magugustuhan natin. Fully digital yung ating instrument panel at meron din tong USB socket charger para sa ating cellphone. Ang kagandahan dito, meron tayong gulay board. Yan po yung nagustuhan ko dyan. Next model naman natin, itong ating pinaka-sexy na 160cc, ang ating Airblade 160. SRP 123,900, LTO rin natin 2,000, total cash pay 125,900. Down payment natin 9,800 at 3 years naman 5,000 plus din. So ito maganda rito mga idols, meron tong front ABS sa ating stopping power, mas solid to. At meron din itong equipped na USB charger, plus meron itong smart keyless system at stop and start system or idling stop and start. Siyempre yung ating mga kagandahan dito sa ating Airblade 160, ang kanyang mileage 47.5 km per liter. Matipid din sa gas consumption itong ating Airblade. At para sa ating color choices, ang choices dito meron tayong matte dim gray metallic, pearl dark ash blue, at candy luster red. So tatlong kulay po ang pagpipilian natin dito sa ating Airblade 160. Yan po yung ating napaka-sexy, ang forma rin ng kanyang design. Next model natin, another scooter, ang ating Honda Beat standard version. Meron tayong SRP 71,900, LTO 2,000 para sa cash pay total 73,900. Ang ating down payment 4,800 at ating 3 years naman 3,000 plus. And recently mga idols, hinilons po ng Honda ang kanilang pinakabagong model version para sa ating Beat 110cc. Meron tayong 2 variants, Playful at Premium. Yung Playful, ang presyo niyan 71,400. Ang ating Premium naman 72,400. And abangan nyo na po yung mga bagong model na yan sa mga Honda store mga idols. Siyempre meron din tayong 50th anniversary, bagong version din ito. Ito po yung color version na yan, Honda Beat. Ang kanya naman presyo, SRP 75,400, additional 2K. Para sa LTO, 77,400 ang total cash. Down payment 5,300 at 3 years, 3,000 plus. Mga idols, ang forma rin itong ating 50th anniversary. Ito, meron tayong available dito sa kanilang store. At ang nagustuhan ko rito sa ating Honda Beat na to, ang kanyang fuel consumption, 58.2 km per liter. Napakatipid po ito. Perfecto sa mga idols natin, lalo na kung meron kayong mga business, pang service nito o pang delivery. Again, napakatipid. Meron na rin tayong USB charger para dito. At of course, yung ating Honda Smart Engine, napakaganda rin yan. Kaya mga idols, kung gusto nyo po ng ating scooter at pang daily service, perfect po itong ating bagong Honda Beat na premium or Playful version. Next model naman natin, itong ating Honda Click 125, isa sa pinakasikat na scooter sa Pilipinas. Ayan, ang presyo po nito ngayon, SRP 80,900 pesos mga idol. Siyempre pa, meron tayong 5 color choices para dito, black, red, gray, blue, at itong ating color white. So mga idols natin, itong ating Click 125, pag sa installment naman, down payment 5,800, 36 months, may 4,180. So itong ating Click 125, ano bang meron dito? Talagang super ganda rin po ng ating specs dito. Yung kanyang mileage, 50.3 km per liter. Meron tayong USB charger, meron din tayong all LED lightings para dito sa ating Click 125. At siyempre, meron din tayo ditong fully digital instrument panel. Meron tayong gulay board, napakaganda niyan, perfect at malaki din yung ating compartment. Siyempre itong ating makina 125cc, liquid cooling at meron din tayong CVT transmission. Napaka-solid po nito kaya mabenta at ang ganda rin ng kanyang formahan. Next model natin, ito ng ating Dio 110cc. Ang ating SRP 63,400, LTO 2,000, total cash 65,400. Down payment natin, 4,800 at 3 years naman, 3,180. Sa mga idols natin, may tatlong kulay ito, red, white, at orange. Nagustuhan ko rito yung kanyang gulay board. Of course, kung tayo naman po ay pang-commute lang natin to, pang daily service natin, okay na rin po itong ating scooter na to. Honda Dio 110. And for the next model, ito naman ating sports bike from Honda. Yan po ang ating CBR 150R. Ito na po yung pinaka-latest model with dual channel ABS. Ang SRP po nito ngayon, 183,900. Bibili nyo ng cash, may add tayong 2,000, 185,900 total cash. At para naman sa ating installment, ang ating down payment, 36,800, 3 years, 7,800. So itong ating sports bike na to, ito na po yung meron tayong solid stopping power with dual channel anti-lock braking system. Ang kanya namang mileage, 41.5 km per liter. Aba, perfect At ang ating color choices dito, isa lamang. Fully digital din yung ating instrument panel at all LED rin yung ating mga ilaw dito. Ang gusto ko rito yung kanyang pro suspension, gold color, inverted forks po yan. At yung ating wheels,
Gold color na rin yan, alloy mags to. At siyempre yung pormahan talagang super solid ano. Next model naman natin, itong ating CB150X Adventure Bike, SRP 173,900, LTO 2,000, total cost 175,900 pesos. Down payment natin 31,800 at 2 years 9,000, 3 years naman 7,403. Itong ating adventure bike na to, 150cc in displacement. At syempre, ito rin po ay naka-inverted forks sa ating front suspension. Alloy mags din ang ating mga wheels. At syempre, ang pormahan nito talagang pang-adventure talaga. No? Yung kanyang front beak ang porman tignan. Yan po, lahat ng ilaw nito, LED rin ang ginamit. At digital din yung ating instrument panel. Next model naman natin, itong Supra GTR 150, SRP 106,900. Meron silang promo ngayon. Pag bibili nyo ng cash, meron tayong less 4,000. At ang total cash pay natin, 104,900, included na yung ating LTO. Para sa down payment, 9,800 at ating 36 months, 5,348 pesos. Itong ating Supra GTR 150, ito po ang ating underbone. Maporma rin to, saka malakas yung makina, double overhead camshaft yan. Fully digital din yung ating instrument panel at LED rin yung ating ilaw. Yan po ang ating super formado rin na Supra GTR 150. May dalawang kulay to, meron tayong red at black color. Depende po sa preference niyo. Available tong mga units na to mga idol. Yan po, yung ating promo para lamang po sa kasyon. Sa installment hindi po siya included. At next model natin, ito namang ating off-road bikes, CRF 150L, SRP 145,900, LTO 2,000 at total cost 147,900. Down payment natin dito 28,800 at 3 years 6,324. Meron tayong 3 color choices, may black, white at red color nito. Pagandaan dito, naka long suspension sa harapan, naka rim spokes tayo at naka inverted po yung suspension na yun sa ating front. At of course yung ating pinakaupuan pang off-road talaga yung style nito. Super formado rin yung ating upswept na kanyang muffler design. Next model natin, ito namang ating business motorcycle, TMX Supremo. Meron tayong 150cc displacement, SRP 79,900, plus LTO total cost 81,900. Down payment natin 6,800, 3 years 4,000 plus. Mga ito, may bago tayong color version nito at design. Ito pong color red at black. Meron na tayong rubber sa ating front suspension, yung gaiters natin, mas maporma. Of course, itong ating Supremo 150, available itong mga units na ito. Kung kurso natin na yan, pang business, perfecto mga idols, malakas na makina, 150cc. At syempre, ito rin, pwede rin natin gamitin, pang service din natin, daily service. Lalo na kung may mga angkas tayo, walang problema yan. Next model naman natin, itong ating TMX 125 Alpha. SRP 56,900, meron tayong discount din dito pag cash, 55,400 na lang. Plus LTO, ang total cost natin 57,000. Down payment 2,800, 3 years 3,287. May promo po sila ngayon dito. Pag kayo nakakumuha ng installment, yung ating 1 year, hindi lang po 200 yung ating magiging rebate. Magiging 400 po, dodoblehin nila. So mas mababa na yung ating monthly payment. In 1 year lang po yan. After that, babalik na tayo sa 200 rebate. Parang promo nila. And next model natin, ito namang Wave RXX. Ito na po, bagong model din ito. Ang kanyang SRP 63,900, LTO 2,000, total cost 65,900. Down payment 5,300 at 3 years 3,000 plus. Ito maganda rin itong pang daily service sa mga idols natin, lalo sa mga nag-aaral, mga college student. Perfect po itong ating Wave RSX na to. Again, meron tayong isa pang version na to, yung may disc brake naman sa harapan, pero mas mahal po yung kanyang presyo. And para sa ating other models, wala po silang mga naka-display dito gaya ng XRM at yung ating XR150, yung ating rally version. Yun yung mga hindi natin nakita rito. Well, pag gusto nyo pong bumili niyan, PM nyo lang ako sa ating FB page, Boyd Salabaria. Kaya mga idols, kung nakatulong po itong ating video sa inyo, again, mag-leave po kayo ng comment at itanong nyo po sa atin kung ano po yung kursunalan yung bilhin dyan. Ngayon mga idols, ride safe po sa inyong lahat at salamat sa inyong suporta. Ciao!